Ayan, dyan talaga ang malaki ang improvement yan, oh. Kasi dati damo talaga yan dyan. Damo, ngayon, inumpisahan na nila yan, oh. Ayos, 2 buwan lang na nakalipas, meron na kaagad improvement, oh. Dito, putol pa rin. Ayun, oh. Putol pa. Matagal pa to. Matagal pa yan, mga kaprobinsya. Ilang taon pa yan. Baka bago matapos yan, matatanda na tayo. Yun, mga kaprobinsya, welcome back. Dito tayo ngayon sa may Chaong, Quezon, mga kaprobinsya, no? Pupuntahan sana natin yung sa taas. At titingnan natin kasi nilagyan na nila ng mga poste ng ilaw, mga probinsya. Dati wala yan, eh, no? Yan. Kaso lang, bawal tayong pumunta kasi may mga nagtatrabaho dyan. Magandang update sana yan, yung mga ilaw na yan, no? Para makita din sana natin kung ano na yung improvement dyan sa may bandang taas. Kita nyo ba yung mga ilaw na yan? Bagong lagay lang yan. At magandang update yan sana kung nakaakyat tayo dyan. Kaso bawal. Huwag na tayo magpumilit, mga kaprobinsya, no? Doon na lang tayo sa pupwede. Tingnan natin doon sa kabila, mga kaprobinsya. At kung sa mga nagtatanong, hanggang dyan pa po yung pinakadulo niyan sa may Tiaong, yung expressway. Wala pa po doon sa Bicol, mga kaprobinsya. Hanggang dyan pa yung expressway, mga kaprobinsya, papunta ng Bicol, hanggang sa Tiaong pa lang. Wala pang kadugtong. Kasi hinahanap ko yan, mga kaprobinsya, sinusundan ko hanggang saan yung pinakadulo niyan, eh. Wala talaga akong makita. Dumaan ako dito sa may Dolores, Quezon. Tiningnan ko kung nandyan ba yung dulo niyan, kasi papunta kasi dun sa Dolores, Quezon yung ano niya, eh. Yung direction niya, eh. Pinuntahan ko sa Dolores, Quezon, mga probinsya, wala pa rin. At dito rin ako dumaan sa may Tayabas, wala din dyan. Lalong wala naman dito sa may mga bandang Sariaya, Candelaria. Wala rin dyan yung kadugtong ng expressway na yan, mga probinsya. Pinagtanong-tanong ko na rin yan. Wala pa talaga. Hanggang dyan pa talaga sa may Chaong, Quezon yung pinakadulo. Tingnan natin doon sa isa, doon sa may Santo Tomas to Alaminos Bypass Road kung anong update doon, kasi nung nakaraan bago tayo umuwi ng probinsya ay may vlog tayo doon sa bypass road na yon tungkol doon sa may expressway. Hindi pa rin yun gawa masyado, ano pa, may damuhan pa nga yun doon dati. Hindi pa talaga totally na ano yung kalsada. Ngayon ay titingnan natin kasi parang 2 months na ata yung nakalipas. Kasi dito may improvement na kahit paano, eh. Kaso lang hindi natin na ipakita sa inyo, gawa nga ng binawalan tayo, nakita tayo nung isa sa mga trabahante doon at sinaway tayo. So hindi tayo nakapag-video, Ito lang yan, mga kaprobinsya, eh, yung expressway na yun, Sa likod lang nitong bakod na ito. Yan, yung nakikita nyo yung bundok na yan. Yan ay yung pinaka-expressway, mga kaprobinsya. Yan, yung mataas na yan. Tingnan natin dito. Yan, dati na yan. Ganyan talaga yan, eh. Oy, mukhang dito may improvement, mga kaprobinsya. Oh. Wala pa rin siyang mga ilaw, Siguro hindi pa simentado yun sa taas. Tingnan natin. Makikita naman natin yan dyan sa unahan, eh. Uy, yun dito, mga kaprobinsya, Ito yung bagong gawa, ayun, Wala yan dati, mga kaprobinsya. Dito, damo pa lang yan. Yung may mga buhangin na yan. Dito, sinimulan na nila paghukay, Oh. Ayan, unti-unti na nilang pinapatag. Yan, yung mga bundok ng lupa na yan. Wala pa yan. Puro pa yan damo. Ngayon, ayan, umpisahan na nila. Tsaka, saan kaya galing yung ano na yan? Siguro naghukay sila ng tulay dyan. Tingnan natin, ha. Dito, yan. Damo pa yan dyan dati, ganyan pa yan, Sinisimulan na pala dito, mga kaprobinsya. Sinisimulan na nilang gawin. Ito, may tulay dito. Tingnan natin kung gawa na yung tulay. Dati wala pa to, eh.
Ayun! Dito, tanaw na tanaw natin dito mga kaprobinsya yung ginagawa nila. Ayun o, tingnan nyo. Baba lang tayo. Ayan mga kaprobinsya oh. Oh. Wala pa rin yung tulay pero sinisimulan ng gawin ay no. Yan. Dati damuhan lang yan dito mga probinsya. Wala pa tong kalsada na yan. Meron na pero natakpan na ng damo. Ayan dyan talaga ang malaki ang improvement yan oh. Kasi dati damo talaga yan dyan. Kinapitan na yan ng mga damo-damo ngayon. Inupisahan na nila yan oh. Ayos. 2 buwan lang na nakalipas. Meron na kaagad improvement you know. Yan. May tulay to dito mga probinsya kasi itong katang yung pinaglalagyan natin na to ay tulay to. So may tulay din yan dyan. May ilog eh ano. Ayun may mga nakaabang na mga bakal. Haligi yan ng tulay. O di ba? Yan. Ayos. Doon sana ang pinakamaganda nating makita mga kaprobinsya kasi parang may mga poste na ng ilaw doon sa may tiyaong banda. Kaso lang hindi tayo pinagbigyan eh. Binawalan tayo kaagad eh. Oh, dito oh. Yan oh. Yan oh. Tinatrabaho na nila oh. Dati mayroon naman yung kalsada, parang forma na kalsada, kaso lang tinubuan lang talaga ng mga damo-damo dahil parang matagal na rin hindi nagagalaw. Ngayon, ginalaw na naman nila ulit. Ayun, inayos na naman nila. Sinimulan na nilang ayusin. Pagagandahin na yan nila. Kagaya nung doon sa may tiyaong banda na forma na talaga yung kalsada. Yun o. Dito, tingnan natin. May kalsada pala dito. Okay. Kaya siguro hindi nila muna to ginalaw. Kaya pala hindi nila muna to ginalaw to dito dati. Kasi may masasagasaan silang kalsada ito. Barangay Road. Siyempre, pag ginalaw nila to, masisira tong kalsada na to. Walang madadaanan yung mga nakatira doon. So, kaya yun. Ayan o. Hinuli muna nila. Puspusan yung paghuhukay eh oh. Ano kaya ang gagawin nila dito mga kaprobinsya? Siyempre may barangay road. Paano kaya nila to didiskartihan? Ayos ah. Isang backhoe at saka isang bulldozer. Ganito pa yan dati mga kaprobinsya yan oh. Ganyan. Ganyan yan dati. Yan. Ganyan na ganyan. Madamo. Ayun oh. Meron nang improve. Mga anong taon pa kaya yan matatapos mga kaprobinsya no? Baka siguro matanda na tayo niyan bago matapos. Dito tayo dati nag-vlog mga kaprobinsya dito. Itong tulay na to. Pinasok natin tong tulay na to dati. Yan. Tingnan natin dito. Dito, parang hindi pa rin nila gilagalaw. Doon pa sila nag-ano. Siguro, pagkatapos doon, dito naman sila. Yun, no? Yan. Dito tayo dati, mga kaprobinsya. Hindi pa rin nila to ginagalaw. Yan, no? Pinormahan lang. Ganyan din yan. Nung pumunta tayo dito, ganyan din yan eh. Pinormahan lang nila. Ang ano lang, yung buhangin dyan, kinuha na. May bundok ng buhangin kasi yun dyan dati mga kaprobinsya, pati yung kabila na yun. Pero ngayon wala na. Hindi natin sigurado kung ang kumuha ay taga gobyerno yung nagtatrabaho dyan o yung mga tiga rito lang.
Siyempre, buhangin yun. Pwede yung gawing pang gamit sa bahay, pang semento sa bahay. Yun yung update dito, ano? After 2 months, yun, inumpisahan na nilang gawin yung dito banda sa may Alaminos Bypass Road. At doon naman sa may Tiaong, hindi nga lang tayo nakapatong doon. Hindi natin nasilip kung nasimento na ba. Pero parang hindi pa. Doon naman sa may Tiaong banda ay nilagyan na nila ng poste ng ilaw. Ayan o. Dito putol pa rin. Ayun o. Putol pa. Matagal pa to. Matagal pa yan mga kaprobinsya. Ilang taon pa yan. Baka bago matapos yan, matatanda na tayo kung kasing edad kita ngayon. Ayun o. Okay.